That's it, mga kapatid. We are here at Mang Inasal. Mga kapatid, kakain muna ako mga kapatid. This bihon with egg at ang wings, spicy wings. Kain mga kapatid, shoutout dyan mga kapatid. Nandito tayo sa Mang Inasal. Mang Inasal, pero yung Jollibee yung Jollibee. Hindi ako mag-Jollibee. Mang Inasal. O, kain po mga kapatid. Madali lang to kapatid. Mga 3 minutes lang yata. Kain po, kain. Kain po tayo. Mga kapatid yan. Namiss ko lang itong Mang Inasal. Shoutout guys, shoutout. Uy, kumusta dyan kapatid? Salamat ah. Uy, nasa harang. Uy, salamat Juliana ha, shout out. Hirap niya pala mag-live habang kumakain. Oo nga kapatid, na-miss ko nga ito. Kain tayo kapatid. Hoy, bilisan mo bunso. Magkakaon na ito. Gutom na ako bunso. Wag na. Ayoko. Bahala kayo dyan sa Hong Kong. Madami yung pagkain. Masarap kapatid. Masarap naman ng sabaw. Bihon mo ng ano yun. Bihon. Palabo. Pero guys, ang hirap ko. Naka-live ka habang kakain ng ako. Sarap guys. Namiss ko itong palabok. Ito chicken. Pero dagdagan ko ng spicy. Siya, sige na mga kapatid. Paalam na at ako'y kakain na ng husto. Unlimited pa naman ako dito. Tinintay ko ang aking kapatid na bunso. Ang tagal dumating. Ayun, ang Jollibee mga kapatid. Ang Jollibee. Nandito tayo sa Iriga City. Okay. Sige mga kapatid. Salamat sa pag-stay. Salamat. Kain na muna tayo ha. Bye-bye. Bye-bye. Annyeong mga kapatid. Salamat.
Salamat sa mga support. Thank you, thank you. Kain muna ako, kain muna ako. Hindi makapag-concentrate sa pagkain. Bye-bye. Ingat kayo dyan. Bunso, bilisan mo bunso.